Nagsi awit kayo sa Panginoon ng isang bagong awigitin. Magsi awit kayo sa Panginoon noong sandaigdigan. Awitan ang Panginoon at purihin ang kaniyang ngalan. Ipayag ang kaniyang pagliligtas sa lahat ng panahon. Magsiawit kayo sa Panginoon ng isang bagong awitin. Magsiawit kayo sa Panginoon buong sandaigdigan. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway suma inyong lahat at sumaiyo rin sa ating pong paglalakbay bilang isang Kristiyanong komunidad. Nasa 20th week po tayo sa karaniwang panahon at ang hamon ng Ebanghelyo. Ang ating pamilya, mahal sa buhay, pagsikapin natin pakabanalin at sama-sama tayo makapasok sa kaharian ng Poong Senyor. Gayon din, at pangalawang araw ng ating triduo para kay San Roque na tumulong sa atin na napakalaki ngayong panahon ng pandemya. Mga kapatid, aminin po natin ating makasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa samba ka namin, ipinagbabanggi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Kasalanan
ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklong sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lingit sa aming paningin ang mga inihanda mo para sa mga nagmamahal sa iyo. Padaluyin mo sa amin ang agos ng iyong pag-ibig upang sa pagmamahal namin sa iyo ng higit makamta namin ang iyong mga pangakong di malirip na hindi pa sumasagi sa isip namin o panaginip. Iluluhog namin sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga pinuno sa hari, "Kamahalan, dapat ipapatay si Jeremias. Sa kasasalita niya ay matatakot tuloy ang mga kawal pati ang mga mamamayan. Hindi nakatutulong sa bayan ang taong iyan. Manapay, ibig niyang mapahamak tayong lahat." Kaya't sinabi ni Haring Sedekias, "Kung gayon, gawin ninyo sa kanyang ibig ninyo. Hindi ko kayo mapipigil." Dinakip nila si Jeremias at dinala sa may balon ni Prinsipe Malkias sa himpilan ng mga bantay. Matapos talian ng lubid, inihugos nila si Jeremias sa balon. Hindi tubig, kundi burak ang laman ng balon, kaya lumubog siya sa putik. Pumunta roon si Ebed-Melek at sinabi sa hari, "Kamahalan, masama ang ginawa ng mga pinuno. Inihulog nila sa balon si Jeremias. Maaaring mamatay siya sa gutom pagkat wala ng pagkain sa lungsod." Iniutos ng hari na magsama si Ebed-Melek ng tatlong lalaki at pagtulong-tulungan nilang iahon sa balon si Jeremias at baka mamatay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Ako ay naghintay sa aking Panginoon at dinilig niya ang aking pagtaghoy. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Sa balong malalim na lubhang maputik, iniahon niya at do'y inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato at naging panatag, taglay na buhay ko. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Tinuruan niya ako pagkatapos ng bagong awiting pampuri sa Diyos. Ang bawat makasaksi ay matatakot at sa poong Diyos magtitiwalang lubos. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Mahina man ako at wala ng lakas, ngunit sa isip mo'y di mo kinakatkat. O aking tagatulong, tagapagligtas, Panginoong Diyos, huwag ka nang magluwat. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayo'y gawin. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksin natin ang kasalanan at anumang balakid na pumipigil sa atin at tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan. Itoon natin ang ating Panginoon kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya at siya ring nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayon nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tiniis niyang paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikipagtunggali ninyo sa kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagniningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ko upang magdala ng kapayapaan sa lupa?
Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kung hindi pagkabahabahagi. Mula ngayon, ang limang katao ng isang sambahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki at ang ina at ang anak na babae. At gayon din ang biyenang babae at manugang na babae. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Ngayong ika, hindi pala. Kristo siyang gantimpala, tayo'y magdala. Kristo siyang gantimpala, tayo'y magdala. Ngayong ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon, binabati po namin kayo sa pagpapala, pagbibindisyon, pagbibiyaya, pagkakalob ng napakaraming grasya mula sa ating napakabait, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ano ba itong narinig natin sa Ebanghelyo? Ano? Pagkakahati-hati sa loob ng pamilya, labanan, tunggalian, kampo nito, kampo dyan. Akala ko ba pinapahalaga natin ang pagkakaisa, pagkakabuklod, solidaridad sa loob ng bahay, sa loob ng tahanan? Ano ba ito? Tama ba ito, Father? Mahalaga ang pamilya. Prioridad natin ang pamilya. Ngunit, may mas nangingibabaw na halaga kaysa pamilya. At ang mas mahalaga kaysa pamilya, ang pagpili sa Panginoon. Diyos! Higit sa pamilya, Diyos ang higit sa ating mga mahal sa buhay. Dugtungan ko kagad. Kaya nga, simple lamang ang gusto kong paratingin. Ito po ang aking huling linggo sa inyo bilang inyong kura. Magtatapos na po ang aking paglilingkod sa inyo pagkatapos po ng kapistahan ni na Nuestra Señora de la Buena Hora. Salamat po at ni San Roque na malaking tulong sa atin. Isang mensahe, pakabanali ng pamilya, maging modelo ng pamilya natin, ng Sagrada Pamilya, San Jose, Mahal na Birhing Maria, at ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat alam natin, bakit ba mas mataas ang Panginoon ng kabutihan? Sapagkat hindi mapaghahalo ang langis at tubig. Hindi yung pakikisama, pagkakaisa, magkakaroon, malapit na ang pagkakahatian. Impyerno laban sa langit. Talagang pipili. Hindi mo nang mapipilit yung taong gustong pumili ng impyerno o kapahamakan. Kaya nga habang may panahon, tayo mga deboto, alam naman natin ang sitwasyon ngayon. Kahit sa mga malalapit sa atin, malamig ang, kahit tayo, hindi naman natin nagmamalinis tayo at sinasabi natin, perfecto na tayo. Panginoon, nagsisikap kami. Marami din kaming pagkakamali. Ngunit, meron din mga malalapit sa puso natin na pinapahalagahan natin, na iniiyakan natin ng ating laman, ng ating mapanalangin, sila, at sila, at sila, at sila lagi. Bakit? Sapagkat mahal nga sila sa atin. Ngunit ang kondisyon ngayon, ang kalagayan ngayon, pawang malayo sa inyo. Ito ang hilingin nating milagro. Ito po ang lugar ng himala, milagro, kababalaghan. Ang pagbabago ng puso, ang pagbabalik loob, makita nila ang liwanag at
matauhan sila na kailangan nila kayo. Yan ang hinihingi natin. Kayo ay namamahala sa inyong pamilya. Ako naman sa laging siramplaka na po ko. Komunidad. Ano yung komunidad? Parang mas malaking pamilya. Kaya nga, lahat ng ating pagpapawis, pagpupunyagi, paghihirap, pagluluhod, pagdadasal para sa komunidad at kayo rin. Kaya nga, mahal na Birhing Maria, San Jose, aming minamahal na pong Senyor, itinataas, hinahandog, inaalay, obdasyon namin sa inyo, Jesus, Maria, Jose, buong buo, lahat-lahat ng aking mahal sa buhay, ipinagkakatiwala upang hindi kami magkahati-hati, hindi kami magkabuwag-buwag, hindi yung iba mapunta sa impyerno. Sana po hindi mangyari yan. Yan ang time din natin kasal. Unang punto po ay yung pamilya, sikapin natin na ang buong komunidad natin, walang maiiwan. Ang magulang, kahit na napakadami natin, di naman paramihan, kung may isa, sabi nga ni Padre Pio, bakit hindi siya papasok muna sa langit, siya ay magiging huli, sapagkat hihintayin niya yung membro ng kanyang komunidad na alam naman natin, yung itim na tupa, yung black sheep sa pamilya, hindi ba bawat pamilya meron yan? Kaya nga, dapat karapat-dapat lang sa mauna doon. Ngunit hihintayin. Sana ganun din po ang ating ugali. Ayun po ang pamilya. Malinaw na po yun, ha? Hindi na pagsasama ang mabuti sa masama. Paghatiin yung mga kambing at ang mga tupa. Yung mga nasa kaliwa at nasa kanan. Yung sasabihan, walang masama at tamad na lingkod, magngalit ka ng hipin mo, yung galit, yung parusa, o yung ngiti, yung pagtanggap, halina, tapat, mabuting lingkod, tanggapin mo. Dalawang kwan, kaya magkakahati-hati yan. Dugtong ko na po mabilis ang mga pagbasa natin. Kaya nga, kay Jeremias. Si Jeremias, nagkaroon ng maraming kaaway. Kakaawayin mo ang masasama. Sa mundong ito, namamayagpag yung mga masasama. Kaya anong kapalaran niya? Itinapon sa balon ng kanyang mga kaaway na masasama, mababangis, upang siya'y magutom at mamatay sa ilalim ng balon. Buti na lang nagpadala po ng instrumento ang Panginoon upang sagipin sa balon si Jeremias. Gayun din sa pangalawang pagbasa, Ebreo. Hinahamon tayo ng may akda ng sulat sa Ebreo sa pakikipagtunggali natin laban sa kasamaan, laban sa kasalanan. Darating ba sa punto ng pagkamartir at pagdanak ng dugo? Kaya nga, nililigawan tayo ng Panginoon. Alam mo, nagsuyuan, may matamis na ligawan, di ba? Matamis yun, di ba? Kumakain, yung maganda, may mga matatamis. Ngunit, kung pipiliin mo na, aalamin mo, tunay ba tayo sa isa't isa? Tunay ba ang pag-ibig mo? Gayun din ang Diyos sa atin, kaya nga, malalaman natin kung ginintuan ng inyong pananampalataya. Akala ba ninyo magdadala ako dito ng kapayapaan? Pan lang tayo, parang country club tayo, masaya tayo, ngingiti tayo sa isa. Hindi, magdadala ako ng apoy upang malaman kung sino yung tunay na nagmamahal sa akin. Sige na po, tula na po ako. Magdala. Ang Diyos ay kilala, siya'y maalaala, gumawa ng tula. Ito'y balarila,
umiwas sa sala, layo sa pinsala, hindi mawawala, di mauulila. Jesus ang simula, poon ang himala, laging maniwala, tayo'y magtiwala. Siya ang ating angkla, siya ang gantimpala, si Kristo ang tala, birtud niya'y magdala. Magdala, espelengin natin na magdala. M-A-G-D-A-L-A. M. Mabuting balita, ipahayag. Pakiulit po. Mabuting balita, ipahayag. A. Abutin ang nasa malayo. Abutin ang nasa malayo. G. Gumawa ng kabutihan. Gumawa ng kabutihan. B. Dalhin ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo. A. Alalahanin ang mahihirap. Alalahanin ang mahihirap. H. Lahat ay humayo. Lahat ay humayo. A. Huling letra po, alagaan ang misyon. Alagaan ang misyon. Sa tulong ni Maria, Nuestra Señora de la Buena Hora, kabistahan niya bukas, at ni San Jose, may santo po para sa araw na ito, si San Roque, kabistahan niya sa Kamakalawa, at ni San Maximilian Kolbe, santo para sa araw nito. Nawa po, sana po, hari nawa po, tayong lahat, buong komunidad, lahat ang inyong mga mahal sa buhay, kompleto, walang may iwan. Sama-sama tayong papasok sa kaharian ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mauli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang iyong radikal na pag-ibig, Ama, ang aming nararanasan sa pamamagitan ng anak na si Jesus, ang siyang magtutulak sa amin tungo sa mga radikal na pagpili at pagbabago ng aming buhay. Tulungan mo kaming lagi kang piliin sa lahat ng pagkakataon upang aming makamit ang kaganapan ng buhay. Buong tiwala kaming dumadalangin, tugon po natin, Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Ama, dinggin mo ang aming puso. Sa diwa ng sinodalidad, maging tapat na daluyan nawa ng iyong biyaya ang mga pinuno ng aming simbahan sa kanilang pakikinig sa mga pangangailangan na iyong kawang ipinagkatiwala mo sa kanila. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa pagkaantig sa iyong labis at radikal na pag-ibig, Ama, piliin nawa ng aming mga pinunong nasyonal at lokal at kaming mga mamamayan ang kabutihang pangkalahatan at pagkalinga sa kalikasan saan man at kailanman. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa aming pagtutulad sa iyong walang pasubaling pag-ibig, Ama, lumago nawa ang bawat pamilya sa pag-ibig. Tulungan mo ang bawat miyembro ng bawat pamilya na manatili sa pag-ibig, lalong-lalo na sa mga pagkakataong mahirap umibig. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa kanilang pagbabalik sa iyong piling, yakapin mo sa iyong pag-ibig ang aming mga yumaong mahal sa buhay.
Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayundin ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming mga puso. O Diyos naming Ama, sa pagkakatawan tao, ministeryo, pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak, ipinamalas mo ang iyong radikal na layuning mahalin at tubusin kami. Tulungan mo kaming masalamin ang parehong pagmamahal sa isa't isa upang kami rin ay maging aktibong tagapamagitan ng iyong pakikinig at kaligtasan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Ating alay na alagaan, tinapay mula sa ating ani sa lupain ng Diyos nating mahal, na siya na rin nagdulot na tayo'y may maihain sa hapan. Alay namin inyo pong tanggapin at inyong papanalin, at kung mamarapatin, inyo po itong gawin, katawan at dugo ni Jesus. Ating alay na alag at tinapay mula sa ating ani sa lupain ng Diyos nating mahal, na siya na rin nagdulot na tayo'y may maihain sa hapag. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, tanggapin mo ang mga alay upang maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ng aming handog sa aming paghahain sa iyo na ring ibinigay para kaming maging marapat na iyong paunlakan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat ni ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Kadakilaan mo,
sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niyang pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inibot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't inumin itong kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggantipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng makasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Katinaali namin sa entinapin na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat na mapumanaw, kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagdapatin kami lahat na makasal sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhig Maria, na ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Buena Hora, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, San Maximilian Kolbe, San Roque, San Juan Bautista at ang lahat na mabanal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong, Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili naman nakakagaling na utos sa turo ni Jesucristo na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan
at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungyan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. At pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisayin sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, mga kaibigan, sumunyo po ang kapayapaan ng ating Panginoon. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inayayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Si Jesus at ang puso'y kaysaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Pagkain kaniyang bigay, komunyon tayong lahat. Umira sa loob ko, buklot tayo sa Diyos. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Pag-ibig kanyang anay, magsimba tuwing Linggo. Pularan si Maria, kapwa natin tulungan. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Pag-asa kaniyang taglay, sa langit walang hanggan. Lumakbay Pilipino, yakap tayo ni Jesus. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. Tinanggap ko si Jesus at ang puso'y kaysaya. O Diyos na aking buhay, maawa po ka.
tayo, ingatan aming bahay, pinsalay ilayo. Salamat sa pamilya at sa kaibigan, kaloob na biyaya, naway walang hanggan. May sakit pagkalingin, hirap ay mapawi. Amin pong panalangin, langit ay mabawi. Tayo ay mapabilang sa kaharian niya. Araw ng bagong silang, lugar ng ligaya. Kapiling si Maria, pati si San Jose, anghel na masasaya, apostol na dose. Poong Senyor purihin, hirap ang sa trono, kanyang nalay sambahin, viva Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa banal na pakikinabang, si Kristo'y aming pinagsaluhan. Hiniling namin kami maging katulad niya sa langit, pakundangan sa kanyang pagiging aming kaparis bilang tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasba sa mga deboto ng kanilang mga kahilingan at dasalan. Mahal na pong Jesus Nazareno, inayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan yung angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang yung katugunan at tanggapin na kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po niyo mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na may maalala ng mga pangalan sa binyag na ikalang ibig at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Taglayin po ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Jesucristo. Salamat sa Diyos. Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inaranal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,
ninulwalhati kanon.